Mga ka-disciple, sa Lucas 4:31-37, mababasa natin ang isang mahalagang pangyayari. Habang si Jesus ay nagtuturo, may isang taong inalian ng masamang espiritu. At ano ang sinabi ng demonyo? Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Naparito ka ba upang kami wasakin? Alam ko kung sino ka, ang banal ng Diyos. Pansinin natin, mismo ang demonyo ang nagpapatotoo na si Jesus ay banal ng Diyos. Hindi ibig sabihin yan, Diyos si Jesus. Ang sinabi ng demonyo ay, banal ng Diyos, hindi Diyos. Kaya tao lang siya na banal. Ngunit kapatid, dapat nating tandaan, sa Biblia, ang tawag na banal ng Diyos ay tanging titulo ng Diyos mismo. Hindi ito basta mabait na tao. Tingnan natin ang Marcos 1:24. Parehong eksena, pareho rin ang salita. Ikaw ang banal ng Diyos. Ang mga Hudyo noong panahon ni Jesus ay malinaw na alam ang ibig sabihin nito. Ito ay titulo na tumutukoy sa pagka-Diyos. Kung tao lang si Jesus, bakit natatakot ang demonyo at sinabing, naparito ka ba upang kami wasakin? May kapangyarihan ba ang ordinaryong tao para wasakin ang mga demonyo? Siyempre wala. Ibig sabihin, kinikilala ng demonyo na si Jesus ay may kapangyarihan ng Diyos mismo. Pansinin din ang reaksyon ng mga tao, verse 36. Ano itong kanyang sinasabi? Siya ay may kapangyarihan at kapamahalaan. Inuutusan niya ang mga masasamang espiritu at sila'y lumalabas. Hindi lang siya tao, kundi may banal na kapangyarihan na higit sa lahat. Kaya mga ka-disciple, nakakatawa at nakakalungkot. Kahit ang mga demonyo, kinilala ang pagka-Diyos ni Jesus. Pero ang ilang tao, gaya ng mga nasa iglesia ni Manalo, mas pinipiling tanggihan ang katotohanan ito. Sabi nga nila, the devil knows the truth but denies it. The faithful know the truth and embrace it. Kaya tanong ko, kanino ka papanig? Sa pagkilala ng demonyo na si Jesus ay banal ng Diyos? O sa maling turo ng isang sekta na nagsasabing tao lang siya? At tandaan natin ang babala ng Panginoon. Mag-iingat kayo, sapagkat lilitaw ang mga bulaang propeta at magtuturo ng mga maling aral upang iligaw, kung maaari, maging ang mga hinirang. Kaya huwag tayong mapalinlang. Kung mismong demonyo natakot at kumilala kay Jesus bilang banal ng Diyos, dapat mas higit tayong manindigan sa katotohanan kaysa madala sa maling aral ng mga bulaang propeta.